Sir Charlie Atong Amo was served last January 16, 2026 by the RCSU NCR. So meron po siyang na-revoke na LTAC at 6 firearms. Yung mga kasama po niya, si Mr. Rogelio Borican, meron po siyang LTAC pero wala siyang baril na nakalisensya. So ang na-revoke po yung LTAC niya. While si Rodelo Anikig, ganun din, meron po siyang LTAC at wala siyang baril. So ang na-revoke yung LTAC. Si Mr. Jezreel Mahilo, meron po siyang isang baril. At both na-revoke yung LTAC at saka yung firearms registration. And lastly, Mr. Emmanuel Palle, meron po siyang LTAC pero wala po siyang baril. Na-revoke po yung LTAC niya. So, yun po ang update ngayon. Regarding sa surrender ng firearms na registered, wala pa pong sinasubmit na baril sa police station or sa RCSU or sa SAW ng FEO.